Hindi nag-o-open ang GCash app mo? I-long press mo itong GCash app pag may option. Tap mo ito. Tapos, app info. Pero kung ayaw mag-long press, punta ka sa settings. Scroll pababa, hanapin mo ang apps. Tap mo yan. Then, app management. Pwede mong hanapin ang GCash dito o i-search mo na lang. Ayan, GCash. Pag nasa app info ka na, huwag mo itong i-skip. Tap mo ang force stop, then confirm. Quick reset yan, pero hindi pa yan ang pinaka-fix. Sandali lang. Dito kadalasan nagkakamali ang iba. Punta ka sa storage, may isang bagay kang dapat tandaan. Clear cache lang, wag clear data. Ayaw pa rin? Baka hindi na app ang problema. Ito yung madalas na hindi napapansin. Sige, check natin internet mo. Switch ka muna sa Wi-Fi to data or data to Wi-Fi. Pero kung ayaw pa rin, may next step pa tayo. Punta ka sa Play Store, then i-search mo yung GCash. Check mo kung may update. Pag meron, i-update mo muna. Kasi pag outdated, hindi talaga siya gagana ng maayos. Kung ayaw pa rin, i-restart mo muna phone mo. Simple lang, pero madalas yan na ang solusyon. I-open mo na ulit ang GCash app. Dapat gumana na yan. Pero kung ayaw pa rin, balikan mo lang yung unang step. Baka may na-skip ka lang.